Welcome back to our channel. Please like and subscribe and click the notification bell for more updates. Okay, eto na ang preparation natin sa ating art activity for today. Ayan, mga colored paper, ika-cut out namin siya. Ayan, galing siya sa mga previous projects namin. Ayan, recycled lang muna tayo para tipid. Hindi talaga namin tinatapon yan before. Kasi alam namin na magagamit pa. Hi, baby! Ayan, siya yung nagka-cut niyan. Make sure guys na kapag gumagamit ng gunting yung mga anak nyo or mga kids, ayan, bantayan natin sila and always ipaalala natin na maging careful sila. Gumamit din tayo ng mga gunting na covered, yung hindi siya matutulis para safe. And yes, nag-start na nga siya ng kanyang activities for today. Kanina habang nagugupit kami, in-explain ko sa kanya kung paano ang gagawin niya. And tayo mga mommies and mga educators, syempre, kailangan natin maging resourceful and very madiskarte para ma-incorporate natin yung mga lessons sa kanila. Like, in a way na alam natin na matututo sila because that's their interest. Ayan, yun sila na mismo yung magsasabi sa'yo na excited silang mag-aral, excited silang matuto, and all throughout your activities, may mga tanong sila na talaga namang may kaugnayan dun sa lessons na gusto mong incorporate in that activities. Alright, there you go. Nasa second activities na tayo ngayon. And this time, ayan, we incorporate the colors and the numbers. Ayan, in my case kasi, itong daughter ko is really interested siya sa mga art activities like paintings, cutouts, mga ganyan. So, yun yung nakita kong strength niya. Kaya, most of our activities, ayan, nag-incorporate talaga kami ng mga art. Katulad nito. Ayan. Kita nyo naman na sobrang interesado siya talaga. And siya na mismo yung nag-i-initiate sa akin. Like, gusto niya yung ganitong activities. And then, syempre, tayo as parents and tutors, educators, ayan. Siyempre, dun tayo sa mas alam natin na interesado silang gawin. And then, saka na lang tayo mag-isip ng ideas kung paano natin may instill yung knowledge na gusto nating matutunan nila. Remember guys, parents, mommies, or whatever, tutors, educators, or kung sino man yung mga nagtuturo sa mga kids. Remember guys na hindi lang tayo basta nagtuturo. Ayan, gusto din natin na mag-instill ng inspiration sa kanila. Ayan. And that's it for today's video. I hope nagustuhan nyo yung aming art activity for today. And please click subscribe, click the notification bell for more updates. Ayan. Mag-upload pa kami ng maraming art activities. Hope you like it! Bye! Ta-da!
Bye!